ng mga nagbabagang balita. Ilang silid paaralan sa Garchitorena, nasira ang bubong at pasilidad dahil sa bagyong Uwan. Provincial government ng Kamsur maglalaan ng pondo para sa rehabilitasyon ng mga nasirang paaralan. Governor El Rey Villafuerte. Presyo ng ilang gulay sa Naga City People's Mall tumaas, supply apektado rin. Pagiging responsible, panawagan ng DA sa publiko ngayong Rice Awareness Month. Mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Uwan sa Partido District, binipisyaryo ng libreng healthcare services ng Provincial Health Office, Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nang dahil sa hagupit ng super bagyong Uwan, nasira at nawala ng bubong ang ilang classroom sa Garchitorena Central School. Provincial government ng Kamsur maglalaan ng pondo para sa rehabilitasyon ng mga nasirang silid-aralan. Ayon yan kay Governor El Rey Villafuerte. May ulat si Regine Bue. Malubhang na pinsala ng Super Typhoon Uwan ang ilang paaralan sa bayan ng Garchitorena at ilan pang lugar sa Camarines Sur. Marami sa mga classroom ang nawala ng bubong, haligi at dingding habang ang ilan sa mga pasilidad ay inabot ng tubig dagat mula sa metrong storm surge. Nasira rin ang maraming learning materials na binaha. Ayon sa Department of Education o DepEd Bicol, isa sa mga pinaka-naapektuhang paaralang sinalanta ng bagyo ay ang Garchitorena Central School sa Barangay 1 na nakapagtala ng labis na pinsala. Duman po sa side na ito, tubig dagat po si storm surge po. Ito ang naka-epektong maray sa mga classroom. Si Persa kang alon, yung nakaparout sa mga bintana, tapos apod kini Baybay na halos nagralaog na yaon sa mga classroom. Tapos digdi man sa side na ini, ang man na maray si Laboy. Balik normal na ang pag-aaral ng mga bata sa paaralan, ngunit panawagan pa rin ng mga guro na mabigyan sila ng karagdagang tulong upang maipagpatuloy ang rehabilitasyon ng kanilang paaralan at mabigyan ng ligtas na espasyo ang mga mag-aaral. Ang pangapudan misa na po na matabangan kami na mapakarahay ang mga classroom, si mga materials na gamit misa pagtukdo. Yan po. Kaipuhan mi po talaga ang rehabilitation ng classrooms. Kasi po sa ngayon, although nakapag-resume na kami ng classes, pero kung mabisit nyo ang loob ng classroom, kasi pag naulan din. Kasi damage talaga sila. And yung mga yung learning materials namin, nabasa sila. Agad namang nagpadala ng suporta ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Personal rin niyang binisita ang paaralan upang masuri ang lawak ng pinsala at maipaabot ang kailangang tulong sa mga guro at mag-aaral. Tiniyak ni Gov. El Rey na hindi nila papabayaan ang mga nasalanta. Sa katunayan, maglalaan ng provincial government ng pondo para sa rehabilitasyon ng mga nasirang pasilidad sa paaralan at hihingi ng karagdagang suporta sa national government para sa pagpapatayo ng mga karagdagang istruktura at pupunan ang mga nasirang learning material. Tuloy-tuloy naman po ang relief efforts natin at ako sa party ko sa probinsya, nakita ko yung damage sa school. Bibigay tayo ng mga learning materials dito, IT equipment dahil wasak yung mga printer. So aside from the school, tutulong sa community. So hindi lang to, mag-iikot tayo sa mga ibang coastal area na na-damage. Samantala naglagay ng Starlink Internet ang provincial government ng Camarines Sur katuwang ang DICT sa Garchitorena Central School upang matiyak ang maasahang komunikasyon at internet access lalo na sa panahon ng emergency at sa tuloy-tuloy na pag-aaral ng mga mag-aaral. Regine Bue, CSN. Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bayan ng Diwi sa Albay na isa sa mga lubhang naapektuhan ng madalas ang Super Typhoon Uwan. Ininspeksyon ng Pangulo ang Kararayan Naga Elementary School sa naturang bayan para makita ang lawak ng iniuwang pinsala ng bagyo.
Namahagi ang Pangulo ng Starlink unit sa naturang paaralan at sa Tiwi Central School. Maginang higit sa 300 school bags at snacks sa mga mag-aaral. Nagsagawa rin ng situation briefing ang Pangulo kasama ang ilang cabinet members. Samantala dahil sa masamang lagay ng panahon, hindi na nakabisita pa sa bayan ng Garcetorena, Camarines Sur ang presidente na isa rin sa malubhang nasalanta ng Super Typhoon Uwan. Sa kabila nito, tiniyak ng Pangulo ang tulong mula sa pamahalaan sa mga LGUs na naapektuhan ng nagdaang bagyo. Hindi doble kundi halos triple ang itinaas sa presyo ng ilang gulay sa Naga City People's Mall. Naapektado rin umano ang supply dahil sa pananalasa ng nagdaang bagyo. Narito ang ulat. Matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan, agad na naramdaman ang epekto nito sa presyo ng ilang pangunahing gulay sa mga pamilihan. Sa Naga City People's Mall, tumaas ng 10 hanggang 20 per kilo ang presyo ng gulay tulad ng Baguio beans na 100 peso per kilo noong November 3 monitoring. Ngayon, pumapalo na ito sa 330 pesos per kilo. Ang presyo ng talong umabot na ng 170 pesos per kilo mula sa dating 60 pesos per kilo. Sa pag-iikot ng aming news team sa NCPM, kapansin-pansin ang mga pwesto ng gulay, nakakaunti ang paninda, indikasyon ng kakulangan ng supply. Nagkukulang-kulang. Kani mayaman kami kompleto, kaming pipino. Pero iba na anuhan man, ang mga local man lang sir nawawaraan. Digdi lang yan sa Panikwason, digdi lang yan sa Bicol, sa mga bukid-bukid baga. Sa Katayan ng Andoros, kaya rara. Diyos ko sir, grabe. Matataason po baga. Ini nga ni dati po baga ni malang niyo 30. Ngunyan po baga 19 na. Choice man kaming ang mga palatinda, dahil man sila mabakalumindang mahal, dahil man sila pwedeng dahil magpatong, dahil man po sila nagdidelensya. Sabi kaya po, presyo makatao. Pero once po na naglangkaw, malangkaw man sila. Yun po. Tsaka kami pong mga parabakal, no choice naman po kami. Takay po kami sa pang-araal daw na konsumo, di po ba? Ayon sa mga vendor, posibleng manatiling mataas ang presyo ng gulay sa mga susunod na linggo habang hindi pa nakakabawi ang mga magsasaka. Umaasa naman ang mga mamimili na agad maibalik sa normal ang supply upang bumaba ang presyo. Samantala, patuloy na minomonitor ng Department of Agriculture ang tumataas na presyo ng gulay at sisikapin umunong mapababa ang presyo nito. Ang pagsiguro ng Department of Agriculture na meron tayong sapat na gulay na magiging available at sinisikap natin as much as possible maging affordable yan. Sa anong paraan? Siyempre sa iba't ibang teknolohiya na tinuturo natin sa mga magsasaka. Nick De La Cruz, CSN. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 4 na weather system ang nakakaapekto at magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, yan ay ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakakaapekto sa eastern and southern portions ng Mindanao. Shearline naman ang nakakaapekto sa silangan ng Northern Luzon. Northeast monsoon o amihan naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon. Samantala, easterlies naman ang nakakaapekto at nagpapaulan sa natitirang pang bahagi ng bansa, lalo na sa Bicol region tuwing hapon o gabi. Samantala, walang namomonitor ang PAGASA na bagong low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Umaabot sa 255,000 metric tons ng bigas ang nasasayang kada taon ayon yan sa pag-aaral ng PhilRice. Bilang kung saan sapat na sanang mapakain ang aabot sa 3 milyong Pilipino. Department of Agriculture hinikayat ang publiko na maging rice-sponsible kaugnay ng paggunita ng Rice Awareness Month. May ulat si Jem Garcia. Lumalabas sa pag-aaral ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice, higit sa 355,000 toneladang bigas at kanin ang nasasayang sa Pilipinas taon-taon. Ang bilang na yan sapat na sana para mapakain ang aabot sa 3 milyong Pilipino. Sa pagdiriwang ng National Rice Awareness Month, mas pinaigting pa ng Department of Agriculture ang kampanya nito sa rice-sponsible o pagiging responsable sa pagkonsumo ng bawat butil ng bigas. Maliban dyan, layunin nitong mabigyan ng kahalagahan ang mga naaning bigas ng mga magsasaka.
ipaalam sa ating mga kababayan ang kahalagahan ng palay bigas kanin. At ipaalala o ipaabot sa kanila yung kahalagahan ng ating mga magsasaka na nagsisiguro na meron tayong sapat na bigas dito sa Bicol. Layunin rin ng programa na mabawasan ang naaaksayang bigas at kanin sa pang-araw-araw na pagkonsumo. Kaya naman sa taon-taong selebrasyon na ito ay nais ng ahensyang mabawasan at malaman rin ito ng publiko. Mayroong mga pag-aaral na napakalaki ng nasasayang natin ng bawat Pilipino, sa bawat, lalo kung kumakain sa labas, ng mga natitirang mga pagkain sa pinggan, no? And ngayon, sana pinapakiusap ng DA na kung lalabas tayo ay kumuha lang ng kayang kainin, huwag magsayang, and iwasan yung mga nasasayang na kanin sa kaldero and even sa ating mga plato. Kasama rin sa mga dumalo sa programa ay sina Miss Bicolandia 2025 Iris Oresca at social media content creator na si Audrey Villa na ambassador ng programang Ricepansible at ang kahalagahan ng kaalaman sa agricultural sector. We're in an era right now and a time na talagang most of the time you are neglecting the agricultural sector in our society. Let us all remember that agriculture is the backbone of our community. Let us more give importance to this in partnership with the Department of Agriculture. Let us know our responsibilities as citizens. In celebration with the nice National Rice Awareness Month, of course, ito ang tatandaan natin. Be rice responsible. Support our local farmers, support our local rice. Jem Garcia, CSN. 4 ang arestado sa ikinasang raid sa hinihinalang drug den sa Barangay Magang, Daet, Camarines Norte nitong November 18. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, kinukonsiderang high-value targets ang mga naarestong suspect edad 40 hanggang 75 anyos kabilang ng umano'y drug den maintainer sa lugar. Nakumpiska sa drug den ang nasa 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng hit sa 88,000 pesos. Naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga suspect. Libreng gamot at iba pang medical services ang na-avail ng mga residente sa Garchitorena na isa sa mga hard-hit area ng Bagyong Uwan. May ulat si Eli Balbin. 6 na taon ang tinitiis ng 63 taong gulang na si Gemma Benitez ang pabalik-balik na pananakit ng kanyang mata na ayon sa kanya nagdudulot ng matinding pagkahilo at pakiramdam niya ay tila siya ay tutumba sa tuwing sumusumpong ang pananakit. Ayon kay Benitez, nagsimula umano ang nararamdaman niya taong 2022 ngunit habang tumatagal mas lumalala ang nararamdaman niyang sintomas. Mga ano na po ito, mga 3 years na. Sige po, pakikwento niyo po. Nung una po, pag inaatake ako, para akong matutumba, tapos yung pagtingin ko sa taas, umiikot. Tapos sihiga po ako, iinom po ako ng gamot na Vitahistim. Pagkalipas po ng mga 30 minutes, nawawala. Dahil sa kapos din sa buhay, hindi agad siya makapagpakonsulta sa espesyalista sa mata. Umaasa lamang si Benitez sa mga simpleng gamot at pahinga na madalas pansamantala lamang ang epekto. Nang manalasa ang super bagyong Owan, napilitan tumulong sa pag-aayos ng kanilang nasirang tahanan si Nanay Gemma na tila nagpalala sa kanyang nararamdaman. Nagpa-check up na naman po ako sa Naga po. Kaso minsan matagal, ilang buwan na rin ako hindi inaatake. Tapos ngayon nung magbagyo, siguro napagod ako. Kakaikot-ikot sa loob ng bahay. Yun, na naman, nag-atake na naman yung vertigo ko. Prioridad ng probinsya na matugunan ang iniinda sa kalusugan ng mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Owan. Na-avail ng mga residente ang iba't ibang serbisyong medikal tulad ng eye check-up, maging eyeglasses para sa mga tulad ni Nanay Gemma, one-stop shop laboratory services, dental services, libreng gamot at marami pang iba. Dahil sa libreng medical services hatid ng dekalidad at state-of-the-art medical asset ng probinsya, hindi naluluwas pa ng bayan ang mga residente para lang magpatingin sa mga espesyalista sa kanilang mga nararamdaman. Sa pamamagitan ng healthcare services na ito ng probinsya, ang health personnel na mula sa Provincial Health Office ang nagtungo sa mga malalayong komunidad para mailapit ang kinakailangang healthcare services.
Malaking tulong ang naturang medical mission sa mga residente, lalong-lalo na sa mga naapektuhan na nagdaang bagyong Owan na nagdulot ng pagbaha at pinsala sa kabuhayan at pagkasira ng kabahayan sa lugar. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga mamamayan sa Gatchitoren, Camarines Sur at kay Governor El Rey Villafuerte dahil sa mabilis na aksyon at pagtutok sa kanilang kalagayan. Nagpapasalamat po kami kay Governor El Rey Villafuerte na mayo po niyong pagsawa na pagsuporta sa bilog na Gatchitoren, lalo-lalo na po sa barangay ko, Barangay Pambuhan. Kaya po, ang samuyang taos-pusong pasasalamat kay Governor, sobra-sobra. Gob, sana po dahil ka po magsawa sa bilog na Gatchitoren sa pagtabang sa mga konsekwentes kang Gatchitoren. Maraming salamat kay Gob Villafuerte sa tulong niya. Marami siyang taong natutulungan. Talagang handa siyang tumulong. Salamat kasi siyempre malaking tulong na rin to para sa mga kagaya ko. Salamat po kay Governor El Rey Villafuerte sa pagpadala dito ng mga medical assistant. Eli Balbin, CSN. Local and overseas jobs ang alok sa job fair sa Iriga City. Aabot sa 5,000 bakanteng trabaho. Alok sa naturang aktibidad. May ulat si John Amador. Our expression of profound gratitude and appreciation to our partners, of course, from the provincial government, the head of the Public Employment Service Office, si Mading Siak Turalio. Please convey our gratitude to Governor El Rey and Congressman Mix for always partnering with the City of Iriga and AMI and all of our endeavors to address issues and concerns, including challenges that confront Irigaeños. Labis ang pasasalamat ni Alcalde Rex Oliva ng Iriga City dahil sa matagumpay at dinagsanang daan-daang job seekers sa sinagawang domestic at overseas job fair ngayong araw. Alok sa aktibidad ang mga local jobs tulad ng admin, factory, service crew, skilled workers, domestic at ilang professionals naman ang bakanteng trabaho sa bansang Kuwait at iba pa. Nasa job fair din ang Philippine Army, naghahanap ng mga officer candidate soldier. Yung ating mga job seekers are very much excited with this our Iriga Job Fair na ginagawa natin annually actually. So yearly, meron po tayong job fair dito sa Iriga City, spearheaded by the LGU Iriga through our Honorable Mayor Rex Oliva, sa pamumuno naman ng ating peso manager ng LGU Iriga, si Engineer Cynthia. Ayan. So ito po ay kumbaga napakalaking tulong sa ating mga job seekers, especially here in Rinconada area. So hindi lamang ito para sa Iriga City, but then yung mga kalapit na bayan, they could apply. So we have actually 3 overseas agencies and 26 local companies. Sa pagdiriwang ng International Men's Day, kasama natin uli ang province of Camarines Sur at yung mga companies, domestic and overseas, para magbigay pagkakataon sa ating mga job seekers. Nasa lampas 300 ang nandirito ngayon na naghahanap ng trabaho. And on the part of the local government of Iriga, 2 beses sa isang taon natin ito ginagawa, semestral. And ang kagandahan nito, inilalapit natin ang serbisyo sa mga tao. And dyan, palaging nasa kasama natin ang provincial government of Camarines Sur. Kaya salamat kay Governor El Rey Villafuerte at sa lahat ng mga stakeholders natin. Aabot sa 5,000 bakanteng trabaho locally and abroad ang alok sa naturang aktibidad. Isa si Gina na 19 years nang nagtrabaho sa isang kumpanya at nagbabaka sakali na makapagtrabaho naman abroad. Nagtry lang ako for the new opportunity for me at sa family ko. Nagtrabaho po ako before as foreman ng production training group sa isang company production sa Laguna po. For 19 years ngayon, yes. Nag-resign ako para for good dito. So, syempre, kailangan
malaman kung masustain yung needs ng family ko, kaya nag-try ako mag-apply. Okay, kasi primarily ako matutulungan and the rest ng mga taga-Iriga City matutulungan talaga ng program ng government, ng LGU. Ngayon po, nagsasagawa tayo ng job fair na for overseas. Actually, we are catering KSA, Kingdom Saudi Arabia, tapos yung sa Kuwait. Okay? And meron din kami sa Oman. Okay? So, ngayon po, ang nangyayari kasi is nagpipilter tayo ng mga job seekers para po pag may employer na is dire-diretso na sila. May mga binibigay pa ko kaming opportunities like for example domestic workers, mga ganyan, na yun naman is more on no placement fee talaga yung mga domestic workers namin. Kumbaga si employer na talaga magkikerry, kami na rin magtutulong sa mga job seekers kung paano yung process, and also, syempre, kami na rin magpa-process ng mga passport nila. Maganda umano ang epekto ng kahalintulad na job fair dahil hindi na kinakailangan pang lumuwas ng Metro Manila ng isang job seeker dahil ang mismong employer na nakikipag-ugnayan sa mga PESO offices. Balita ko po, meron po tayong mga hard on the spot. Kaya good luck po sa inyong lahat. Truly, the mantra of Iriga City under the leadership of Mayor Rex Oliva, Udama Watak, Udama Taga. Kaya po, padagos po ang paghanap ka oportunidad nila Mayor Rex and Vice Mayor. Slogan natin ang Arriba, Iriga. And ang Arriba, ang ibig sabihin yan, hindi lang to move or go forward or up and above, kundi ito din ay isang acronym. Ang ibig sabihin, asensado, responsable, reliyosong Irigenyo sa bawang administrasyon. Gusto natin ang mga taga-Iriga ay maging asensado. Ang local government unit cannot provide all the jobs to make them progressive or develop. Kaya naghahanap tayo ng mga pagkakataon na makipartner. Malaking impact po ito because records will show from the time we started this noong 2022, 2 times a year or semestral natin ginagawa ito. Ang record ng Public Employment Service Office ng Iriga ay nakapagbigay na tayo, nakapag-assist na tayo ng mga job seekers na aabutin na sa 300 na po. Jan Amador, CSN. Muling magtatanghal ang award-winning artist na si Lea Salonga sa Hong Kong para sa 20th anniversary ng Disneyland. Aawit ang Miss Saigon lead sa Disney Legend live in concert sa January 10, 2026. Inaasahang aawitin ni Salonga ang mga iconic renditions nito ng A Whole New World mula sa Disney movie na Aladdin, Reflection mula sa pelikulang Mulan, Let It Go ng Frozen at marami pang iba. Unang nagtanghal si Lea Salonga sa Hong Kong Disneyland noong 2005 o sa mismong grand opening ng naturang theme park. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.